Hello, this is Motorola TV. So, for this video guys, ipakita ko na sa inyo kung anong dahilan sa ating Honda XRM 125 Fi. So, na-overhaul natin ito guys dahil loss compression ang kanyang loss compression ng kanyang makina. So, yun guys, papalitan natin ng bagong piston set saka piston ring set dahil stuck up po ang kanyang oil ring. Tanggal ko na ito, tapos ko na natanggal. So linisan na natin ito guys. Ayan guys, sunog na sunog ang kanyang camshaft assembly, ang kanyang connecting rod guys. Upon checking, okay pa. So, hard starting guys dahil loss compression ng kanyang makina. So, yun lang guys. Magandang araw sa lahat. Ride safe everyone and peace out. Bye-bye.